Balance Sheet! Pag-aralan naman natin yung ano, yung Pag-aralan natin naman yung Itemized Allowable Deduction. Ayan. Yung pangako ko, ito, ito na yung fulfillment nun eh. 1701Q. Na-discuss ko na sa inyo yung GIT, yung 8%. Paano pinipilapan yung 1702 kung ang choice mo ay GIT. Na-discuss ko na rin sa inyo yung OSD, Optional Standard Deduction. Paano pinipilapan yung 1701Q. Para sa first quarter. Ito rin ay para sa first quarter. At ang topic natin ay itemize I, A, allowable, D, deduction, AID. Lumang form pa rin. Kasi yung mga incompetent BIR, gagawa lang ng form. Eh sa recto, mas maganda pa siguro kung pumunta sila sa recto. Kasi sa recto, isang oras tapos na to eh. Oo, sa recto, ang babayaran mo 100 pesos lang. Imagine mo kung ilang 100 pesos yung kikitain ng sa recto kung 1,000,000 professional pupunta doon. Diba? Click na hanap buhay eh. Kutusan na lang natin yung mga incompetent. Oh, ready na ba yon? Ready na kayo? Kunin nyo yung ganito nyo ha? O i-download nyo. May mga numbers to. Kikita nyo ba yung numbers? Ayan yung mga numbers. At ito yung description ng mga numbers. I-discuss ko sa inyo paano pinipilapan. First, buburahin ko muna to. At teka muna, bago ko magpatuloy, ini-invite ko kayo para ma-empower po natin yung mga taxpayer sa lugar ninyo, sa probinsya nyo. Sa Luzon muna ako, ha? Sa Luzon. Pero pwede na rin sa Bisaya at Mindanao. Kung gusto nyo maging independent producer ng seminar ko, ay tumawag lang kayo sa opisina ko. Andiyan naman yung number. O kaya i-email nyo ako. Ang hatian natin, 30-70. 30 sa inyo, 70 sa amin ang profit sharing. So, ang trabaho nyo lang po, mag-market. That's it. O, balik tayo sa 1701Q. At saka nga pa yung kontrata na to, pwede nyo siyang i-google. Ha? Application for Independent Producers o Producer. Makikita nyo na po yun. Para sa first quarter, magsisimula ho tayong pag-aralan yan. Katulad ng sinabi ko sa inyo, yung portion ito ay permanent info. Ang pag-uusapan natin yung current info ito. At under taxpayer. Sir, paano ba tayo magsisimula? Simple lang. Nakita mo ba yung 26A? Okay. 26A. Ang tinatanong niya, magkano ang kinita mo mula January hanggang March 31? For example, kumita ka ng 1,000,000. Yun. So, sulat mo yan. Yung total na kinita mo, 1,000,000. 27A. Ano susulat ko doon, sir? O, di basahin mo. Member ka ba ng partnership? Hindi. O, di wala kang kinita sa partnership. Susulat mo ay 0. So, i-add mo ngayon silang dalawa. Plus. 1,000,000 plus 0. Lalagay mo yan sa 28. A, edi 1 million, sir. Very good! Magaling kang mag-add. Kayang-kaya mo na maging accountant. Sumama ka sa akin. Now, 29. Ang tinatanong sa 29A ay, may cost of sale ka ba? Yon, kung may cost of sale ka, itemized allowable deduction tayo eh. Ha? Itemized allowable deduction. So, ano cost of sale mo? Ang ibig sabihin sa ng cost of sale is, yung binili mo, ibinenta mo. Yung chok, binili mo ng piso, binenta mo ng 2 piso. So, anong cost of sale ko doon, Mr. Maestro? Yung piso, yung pagkakabili mo. So, halimbawa, ang cost of sale mo rito ay 500,000. Okay? So, sa 30A, ang ilalagay mo ngayon, gross income mo ay 500,000. Paano nangyari yun, sir? Ayun. Ima-minus mo, hindi dito, dito. Ima-minus mo yung 500,000 sa 1,000,000. So, susunod, other income, 31A. Eh, wala ka namang other income, 0.
'di ba? 32 total gross income, 32A. So, ipa-plus mo ngayon 'to. 500 plus 0, ilan uli? Ay, galing talaga, 500 thousands. Sumama ka na sa akin para maging accountant ka. Mag-member ka na ng tax mapping apps. Mag-download ka na. Kung ikaw ay gustong kumita, o ikaw na may naghahanap ng tax specialista, mag-download ka rin ng tax mapping app sa Google Play Store, ha? So, 32A, 33A. Ang pinag-uusapan sa 33A ay deduction, other deductions. Ano ibig sabihin nun, sir? Simple lang. So, kung meron kang pinasasweldong tao, may sasakyan kang binili para mag-deliver ng chok, di ba? Meron kang ilaw na binabayaran, may tubig, etc., etc. Yung mga helpful sa negosyo mo, ang tawag doon, ha? Para mag-continue yung negosyo mo, mga helpful expenses, helpful. Pag helpful expenses, ang tawag deduction. So, limbawa, meron kang 400,000. Yan. So, total income this quarter, 34A. So, anong mangyayari dyan? I-minus mo yung 500,000 dito minus 400. So, magkakaroon ka ng 100,000. Yan. Add taxable income, 35A. Eh, wala pa naman tayo, bossing. Kasi nasa first quarter nga tayo, di ba? First quarter to eh, first quarter. Oh, wala pa tayo niyan, di ba? Kaya lalagay mo dyan, 0. So, i-minus mo ngayon to. So, lalabas mo sa 36A. Oh, marunong ka na, di ba? Marunong ka na eh. 100 minus 0. Ang galing mo, bossing. Thank you very much. Di 100. Ngayon, susunod niyan is 37A. Tax due, yung tinatanong. Agagamit ka ngayon ng tax code. Gusto niyo nito, bibigyan ko kayo ng libre. Okay? Kaya lang, tumulong kayo sa akin para mapalaganap ito. Gusto ko kasing i-demanda ang BIR eh. Ah? Kailangan ko financial support. Didemanda ko BIR dahil may maling ginagawa. Kung walang kikibo, mananatili yung mali, di ba? Kailangan ko ng financial support. Kung gusto nyo, tawagan nyo yung telepono ng nandiyan dyan, okay? Pupunta ka ngayon sa section 24. Secret lang yun natin, 24. At ang gagamitin mo ay ito, yung table. Nakita nyo yung table? Here it is. Set, kita ko 100. O, saan ka titingin, sir? Uy, ang kita mo 100. Ang sabi dito, not over 250. Ang babayaran mo ay 0%. So, kukumputin ngayon natin. Mumultiply mo ngayon to ng 0%. So, 100,000 times 0%, ang ilalagay mo rito ay 0. Wala kang babayaran. Ang galing! Okay. Of course, itutuloy ko na dictation. 38. Sa 38, ang daming isusulat. 38A, lagay mo 0. 38A, 0. 38C, 0. 38E, 0. 38G, 0. 38I, 0. 38K, 0. At yung total ng A hanggang doon sa binanggit nating K, 38M ay 0. So, meron na tayo rito. 38M0. Ano gagawin natin, sir? Okay. I-add mo silang dalawa. 0 plus 0, ilalagay mo ngayon yan sa 39A. Natural. 0 plus 0 is 0. Oh, yung 40. Ah, yung 40. Ayan. Surcharge 40A, 0. 40C, interest 0. 40D, E, 0. So, ang total nila, 40G. So, pinag-added mo yung 0, 40G, 0. O, di, 40G, 0. Add natin ulito. Keng! Ah, ito pala yung ma-minus. Sorry, ah. Ito pala yung ma-minus. 0 minus 0, 0. So, 0 plus 0, ayun, isusulat mo yan sa
41A. 0. Oh, ano gagawin ko dito, sir? Puro 0 na yung wala pala akong babayaran. Ano gagawin ko? Pupunta ka sa BIR. Sa RDO kung saan ka nakaregister. Patatatakan mo lang, bossing. Patatakan mo lang. Okay? O, kung naka-EFPS ka, mag-EFPS ka o EBIR form, EBIR form. So, ini-invite ko ho kayo uli na bumili na ho nito. Ha? Kung gusto mong yung tax bookkeeper, ilalagay kita sa aking tax mapping apps para maibenta mo yung sarili mo. Siyempre, kailangan mo ng tools. Eh, yung mga nag-a-apply sa Grab o sa dating Uber, ang kanilang kailangan ay kotse. Kaya kailangan nilang mag-present ng kotse. Kung gusto mong maging tax specialista, mag-present ka ng proof na meron kang manual. So, huwag niyo kalimutan yung mga aking libro. Okay? Ayan, ang dami. Ang dami kong ginagawang libro. Ha? May susunod ho akong video tungkol ho sa tax mapping. Patuloy niyo pong panoorin. Marami pong salamat at suportahan niyo po sana ang tama at angkop na taxation pang taxpayer. Huwag niyo kalimutan, meron ho tayong free events. Wala akong bayad dyan. Ano yung event ko, Mr. Maestro? Number one, yung BIR open cases. Ang daming corruption dyan. Tsaka yung ginawa ng train ngayon, BIR taxpayer lifestyle checking. Libre po yon. At ilalagay po natin sa mga independent producer. Para yung mga independent producer ng mga accountant, bookkeepers, magkaroon ng kliyente. So, kita-kita tayo, ha? Let's balance the sheet! Mahirap talaga. Mahirap talagang makakuha ng relevant, competent, at may care na mga tax specialista. Ang dati hong tawag sa mga tax specialista ay tax consultant, CPA, auditor, accountant, bookkeeper. Ang bago na hong pangalan ay tax specialista. Ino-offer ko po itong opportunity na to dun ho sa gustong maging tax specialista. Katulad ng sinabi ko, ang hindi nakakaalam ng tax code, hindi makikita yung opportunity na ibinibigay ng tax code. Ang daming negosyo rito. Isa sa mga negosyo na pwede po ninyong pasukan immediately, ha? Malaking business opportunity po ito. Extra source of income nyo. Yung training accessible, kasi magte-train ho ako sa iba-ibang location ng bansa natin at saka ilalagay ko rin sa online. At yung pang-apat, yung support ay available. Kasi yung mga training ko, ginagawa ko silang community para nagtutulungan sila. Ano ba yung sinasabi mo, Mr. Maestro? Simple lang. Meron po akong ginawang, buburahin ko ho to. Meron ho akong binawang apps. Ayan po, makikita nyo. Install nyo po itong tax mapping apps. Makukuha nyo ho yan sa Google. Ayan, Google Play Store. Okay. Ito po yung para sa mga naghahanap ng tax specialista, nangangailangan po ng mga tutulong sa kanilang tax problems. Okay? Ito po yung i-download nyo sa inyong mobile. Okay? Ito naman, kung gusto mong mag-apply bilang partner ko at kumita ng pera sa pagiging tax specialista, ito po yung i-download nyo sa inyong mobile. Temporarily, available pa lang ho siya sa Google Play Store. Pag na-perfect na ho yung program, magiging available na rin ho yan sa mga may mobile na galing ho sa Apple. Okay? So, sir, ano ho yung matututunan namin dyan? Ito, sir. Una, may apat pong pillars
ito po yung pillars. Nakikita nyo din, di ba, yung pillars. Meron mong bookkeeping, may tax bookkeeping, may tax assessment or investigation, may tax collection, at saka meron pong tax investigation. Ayan, apat po yan. Makikita nyo, apat ang kulay. Iba-iba, bookkeeping, investigation, tax investigation, tax assessment, at tax collection. Sa tax bookkeeping, mayroon hong tatlong levels. VAT bookkeeping, withholding tax bookkeeping, at saka income tax bookkeeping. So kung gusto nyo pong maging tax bookkeeping specialista, tuturuan ko kayo. Ito lang ho ang kailangan nyo. Lahat ng entries. Napakayabang ko naman. Hindi naman lahat. Siguro 95% ng entries na kailangan ng alin ng tax code. Ginawa ko pa. Pak! Ayan. So, yung mga accountants, bookkeeper, mamimili na lang ng entry. Bakit, sir, ginawa nyo? Kasi alam mo, ang mga accountant ng government, yung nagtatrabaho sa mga LGU, sa government agency, sa BIR, mga accountant dyan, hindi na nag-iisip ng entry. Kasi yung entry, pinipili na lang nila sa pamamagitan ng transaction. So, minamatch na yung transaction, dun sa available entry. Ayan. Ganon din po sa tax code. Hindi na ho kayo mag-iisip kasi sinabi ng tax code, siya na ho yung magbibigay ng entry sa inyo. Available ho ito. Pag binili nyo ho ito, may kasama hong training at kontrata. Sa kontratang SNPEL. I-Google po ninyo kung anong ibig sabihin ng study now, pay ETM later. Lalabas na po yun. Next po is yung pong pagiging tax investigation. Ayan. Sa tax investigation po, mga bossing, marami kayong choices. Ayan, makikita nyo. Ipa-flash ko. Poink! Ayan. Nakikita nyo ba yung choices nyo? May letter notice, may letter of authority, may benchmarking, may offline kandado, may subpoena duces tecum, at saka, ayan pa, kalimutan ko isa. Pagdating naman mo sa investigation, sa assessment, may notice for informal conference. Ayan, naka-plus ho sa screen nyo. Notice for informal conference, preliminary assessment notice, final assessment notice, o formal letter of demand, o at saka final decision on disputed assessment. Pag ang specialty nyo naman ay tax collection, alam nyo po yung preliminary collection letter, final collection letter, warrant of distraint and levy, at warrant of garnishment. Lahat ho yan. Meron hong support group at meron hong training. Of course, may bayad ho yung training. Ang training po natin makukuha ninyo sa Taxation Professional University online o mag-meet ho tayo. Nag-iikot nga ako sa buong Pilipinas. Ini-invite kita. Kahit OFW ka, kahit accountant ka, CPA, lawyer, bookkeeper, o kahit ano ang natapos mo. Basta't marunong ka lang mag-umintindi ng Ingles, sumulat sa Ingles, kahit na yung pagsasalita sa Ingles, okay na hindi mo kayang gawin. Basta yung dalawa, understanding English, reading English, and writing in English, okay na ho yan. Kasi ganun ho ang labanan sa pagiging tax specialista. Marami hong tao na nangangailangan ng tax specialista. Ini-invite ko ho kayo na maging tax specialista para ho magkaroon ho kayo ng extra income. Hindi nyo kailangan mag-resign sa trabaho kasi ho, para ho yung apps, pag pinindot na ganon, naghahanap siya ng tax specialista para sa letter of authority, at kung kayo, ang pangalan nyo ay nakarehistro sa tax specialista letter of authority, yung telepono ho nyo magri-ring. Unahan ho kayo doon ho sa pagtanggap. Then, magkakaroon ho kayo ng professional fee pag nag-meet ho kayo nung tao. Okay, hanggang sa muli, tandaan mo, tax mapping apps, i-download mo na. Sir, saan ko i-download?
sa Google Play Store. Kita tayo.